Sumagi na ba sa iyong isip o maging sa iyong tenga ang SOHC o DOHC na mga acronyms? Iyan kaibigan na iba't ibang uri ng mga makina o engine. Alin nga ba sa dalawa ang mas mainam bilhin? Sniper 150 nga ba na naka SOHC o ang GTR Supra na naka DOHC na may mga pare-parehong mga displacement? Sa video na ito mga kaibigan, yan po ay ating sasagutin. Ito ay ang PH Motor Thread Channel mga kaibigan. Kung ikaw ay mahilig sa motor at kung ikaw ay bago lang dito, nasa tamang lugar ka at tiyak hindi mo pagsisisihan. Alay ko ay mga iba't ibang uri ng kaalaman, mapa motorcycle maintenance, mga issue ng batas pagmomotor na dapat ay makialam ang lipunan at maging kung ano-ano pa basta sa comment section, ako ay sabihan o tanungin nyo lang. SOHC o DOHC. Alamin muna natin ang bawat kahulugan ng mga ito mga kumpare. Single overhead cam ang ibig sabihin ng SOHC at dual overhead cam naman ang DOHC. Ngunit ano ang ibig sabihin at pagkakaiba? Ganire, ito ang itsura ng single overhead cam na makina. Isang camshaft lang ang tagline nito na pumapagitna. Well, obviously, single nga diba? So, dapat isa. Samantalang ito naman ang itsura ng dual overhead cam para ating makumpara at makita ang pagkakaiba. Kung mapapansin ninyo sa single overhead cam na engine, iisang camshaft lang ang nagdidikta ng timing sa bawat barbula. Samantalang sa dual overhead cam naman, mayroon itong dedicated na camshaft sa bawat set ng barbula. Isa sa intake valves at isa naman sa exhaust valves na sa timing ng bawat set ng barbula ay nagdidikta. Ngayon ang tanong, ano naman ngayon, Papa? Okay, ganito na lang. Matapos na nating makumpara ang kanilang itsura para naman alam natin ang pagkakaiba, dumako naman tayo sa pag-iisa-isa ng mga pagkakaiba nila as far as performance is concerned. Ika nga. Unang-una natin na pag-uusapan sa pagkukumpara sa dalawa ay ang engine noise comparison. Ang usapin ng ingay sa makina mga kaibigan ay hindi matapos-tapos kahit saang lupalop ng daigdig at anong brand ng motorsiklo meron ka. Pero yaman din lang na napag-uusapan na, sabi ng mga references ko sa mga link sa ibaba, di hamak na proven and tested na mas maingay ang SOHC kumpara sa dual overhead cam sa bandang bahagi ng cylinder head mga kuya. Siguro dahil iisang cam lang ang gumagawa ng lahat ng effort at puwersa para sa pagdidikta ng timing ng mga barbula kaya minsan nahihirapan ang single overhead cam sa kanyang ginagawa. Samantalang kapag naka-dual overhead cam ka, isang camshaft ang dedicated sa timing ng intake at isa naman sa exhaust kaya siguro effortless lang ang lahat ng functions pagdating sa timing ng mga barbula. Kaya mga kaibigan, lagi nating tatandaan, ika nga nila, kung gusto mo ng smooth at noise-free ride, mag DOHC o dual overhead cam ka. Pangalawang paksa naman na pag-uusapan natin sa pagkukumpara ng dalawang makinang SOHC o DOHC ay ang torque and horsepower. Well, sa usaping ito, physics ang ating magiging basehan mga master. Dahil iisa lang ang cam ng SOHC, mas magaan ito kumpara sa DOHC. Kaya naman mas may torque ito, which is very good para sa mabilis na arangkada sa unang piga ng silinyador, kaya naman power. Pero mga kaibigan, huwag mo na magpakasaya ang mga naka-sniper. Kasi kung top speed ang hanap mo, ang DOHC engine, mabigat man sa inyong paningin, ay mas maganda ang dulo kung top speed ang usapin. Bakit? Dahil mas mabigat ang DOHC, mas nagiging efficient ito sa high speed, kaya naman sa karera mas better at panalo ang kanyang horsepower. Kaya sa usaping ito mga kaibigan, kung ikukumpara ang SOHC o DOHC, palaging tandaan, kung torque o acceleration ang hanap mo, mag single overhead cam ka at pagdulo naman dual overhead cam dahil hanep ang horsepower. Susunod naman na comparison na ating pag-uusapan ay ang fuel efficiency. Well, dahil na rin medyo mabigat ang stock engine ng isang DOHC, mas hindi ito efficient sa gasolina mga pare. Kung stock to stock lang naman ang pagkukumpara, di hamak na mas efficient ang single overhead cam. Nais ko lang din sabihin na maraming factors ang pwedeng makakontribute sa efficiency ng ating motor sa gasolina, tulad na lamang ng skill ng driver, bigat at maging ang road at traffic condition. Alrighty, ngayon naman ating pag-usapan ang tuning flexibility. Sa experience ko, at ito ay opinion ko lamang, correct me if I'm wrong, ang pagtutono ng clearance sa barbula ng isang single overhead cam ay mas madali kumpara sa DOHC na medyo matrabaho at ang pagtutono ay nangangahulugang pagpapalit sa shim nito mga ate. At ang susunod na comparison natin mga kaibigan sa dalawang klase ng makina na ito ay ang presyo. Of course naman, mawawala ba ito? Palagay ko nga siguro ito na ang pinaka bottom line ng usapin sa lahat ng mga comparison na nabanggit ko. Hindi ko na i-mention ang actual na presyo ng mga ito dahil it varies nga naman depende sa modelo. Okay, dahil iisa lang ang overhead cam ng SOHC, di hamak na mas mura ito kumpara sa DOHC. Your Honor,
Pero ang tanong mga kaibigan, bakit parang lumalabas na mas mura ang selling price ngayon ng bagong labas na GTR Supra kumpara sa mga bagong Sniper? Well mga kaibigan, nais ko lang malaman ng lahat na ang presyo ng comparison ko ay makina lang naman at hindi kasama ang design ng cover, marketing, markup dahil sa cost at pag-import at pati taripa at marami pang factors. Kasama na dyan si Mateo sa Yamaha at sa Honda naman ay si Enrique. Comment down kung meron kayong mga additional input sa video na ito mga kaibigan, kapatid, bashers, haters, king ina nyong mga galit sa mga Bisaya, mga kagulong, kamasters, mga besh, mga bay, tigilan na natin ito dahil lahat naman tayo ay Pilipino at sabay-sabay nating isigaw na atin ang West Philippine Sea mga kababayan. Kita-kits sa susunod ko na video at yun lang.